Flat ka po. Wow. Sobrang layo na natin. Tinanong mo kasi kung flat yung sa akin siya tinitignan. Marunong ka na? Oo. Nakakapayron po ng mark. Alright. Good morning mga kapadjak. Testingin natin tong bago kong camera and yung ating tong mic niya, no? Na? Ayun. Sama ko yung riding in tandem ko. Alright. Testingin ko kung maganda nga yung audio quality nitong GoPro Hero 8, no? And saan ba tayo pumunta? Ano? Gulaw. Bulaon. Bulaon? Oras na. Sige, subukan namin sa Bulaon. Tapos iikot kami pa intersection, no? Pangitim ako. Okay, let's go. Time check tayo, 6:58. Medyo nalit kami ngayong umaga dahil meron pa akong ginawa eh. Kaya medyo late kami at dinaraw na. Medyo malayo-layo pa naman tong ruta namin ngayon. Nalabot kami na stoplight. So bago ang lahat, bago tayo magpaspasan, batiin ko muna ng maligayang kaarawan ng aking bunsong kapatid, no? Si Matthew. Yes sir, happy birthday and more birthdays to come. Yes sir, rock and roll lang palagi. Yes sir. Dumaan kami sa may Lasatin Boulevard, which is taga doon ako St. Jude. Then di kalayuan from stoplight. So dito banda yung punta ng kapatid nating Leonard, no? May Korean. So ito yun. Tabi lang siya ng refill. Alright. So medyo maaga pa, kaya wala pang ano. Yan, shout out sir. Tara. Chest mount, no camera mounted sa extension natin, no? So wala lahat. Meron lang tayo itong tali nakasilikon yung GoPro natin. And yun, nalagpasan na natin yung San Agustin, Saint Scholastica. Yes. And tsaka yung Kalayaan Village. So nasa San Isidro na tayo. Tara. Balik na lang tayo. O mga kapadjak, meron naisip tong kasama ko. So papasok kami dito sa may sakop. Tapos hindi ako sure kung nakabukas naman siguro, no?
yung gate doon na maliit papunta na Maimpis. Eh ang di namin alam kung anong daan ang tatahakin namin. So sabi niya meron daw papunta doon. Meron ka pa mapa? Wala kang ano? Wala. Pero nung meron dun eh. Okay, good luck. Kung ito na yung last na pagbibideo ko, kung sino makatagpo nitong GoPro na to. Ay, tara. Sa'yo dadaan? Dito? I love you. Ganda dito. Ito yung pinaka-presko and chill na rutang nadaanan ko. Shortcut. Kasi ano Shortcut. Santo Domingo? Shortcut ba to o ano to? Long cut. Daya. Dahil Daya na hindi alam. O tamo, dito pala tayo sa south. Naliligaw na tayo. Ayan. Saan dadaya ka? Hindi po. Nyurot lang. Di ako kasha. Mauna ka na. Anong di ka siya? Iikot na lang ako mo yung piece. Yeah. So nasa Maimpis na kami. Susunod na ano, daan di na namin alam. Ba, nasan yung daan? Diretso lang! Diretso lang? Diretso lang! Tingnan mo. Hanggang sa dulo ng ating walang daan. Wala tayong dadaanan yan, Dang. Ha? Wala tayong dadaanan. Diretso nga! Okay ka lang? Tingnan mo naman, sino magiging okay dyan? Parang walang tao dito. Pero presko, sarap. Kaya, may daan bang pabulaon dito? Oo, diretso. Diretso lang kaya? Okay, thank you. Saan po ang palabas ng Bulaon dito? Ah, okay po, thank you po. Plaza ini, plaza. Balo ko na ini, balo ko na ini. Oh my God. Hindi na ba ako? Alam mo. Tama ka dyan. Nasa plaza na kami. Pero di ko lang kung saan tayo liliko. Yan, ito. Yan yung plaza ng Bulaon. Dito ako nag-ibang pang tikman. Saan? Ang ano, oratorical. Kaso wala akong boses. Kasi isang linggo ako nagsasalita. Nung huli, ano lang. Ganun lang ako. Yan. Oh, alam mo yan. Yes, alam ko na to. Okay. So, wait lang. So, dito namin sa may straight line na to. Yan, tutumbukin namin yan hanggang Del Carmen na yan, papuntang intersection, no. Magpaikot lang kami. Yan, ito medyo memorize ko na. So ang di ko lang alam is kung nasan na kami nitong mismong ito, itong spot namin na to. Pero nalagpasan na namin yung Lola Ima ba yun?
Lola Ima at saka yung St. Peter's Memorial Garden yata. So dire-diretso lang mga kapadyak. Mahaba-haba ito oh. Ayan na yung arko. Welcome to Del Carmen. Yes sir. Walang ano dito. Spot. Oh, malaot siya pa. Malaot siya pa kanyan. Ang hindi ko lang tansya niyan kung ayos pala yung audio, no? Yung audio recording nito. Hindi ko kasi alam kung hindi ko patansya. Ngayon ko palang gagamitin yung audio nito, I mean yung video nito na may sa pagbablog. Madalas kasi pag nagbablog ako sa SJ cam ko, ang ginagamit ko is yung video, tapos gagamitin ko yung phone ko tsaka yung external microphone ko. Then sa editing sisync ko pa, kaya medyo matagal yung proseso ng pag-edit ko dati. So dito sana good dahil wala akong wala akong external, wala akong backup. Sana pa lang nagdala ako ng backup. Yung boses ko ayos lang, di masyado sumisigaw, di masyado bumubulong. O dahil wala lang masyadong tao dito. Kaya medyo malakas yung loob. So ito na yung palito guys, pa kanan na tayo, no? Palabas na tayo. So kung di ako nagkakamali, sampalok na to eh. Alam ko sampalok na to. Ayun nga pala guys, so labas na kami. Labas na kami dito, tapos intersection na yan. So paano nakakalimutan tayo? Kung nagustuhan nyo itong video na to, like, comment, share, and subscribe, and hit the notification bell. Ano hinihintay nyo? Pindutin nyo na yan. Like, share, comment, and subscribe, and hit the notification bell, no? Para lagi kayong updated sa aking mga, or sa amin mga bagong upload. So bili na kayo. Bili na kayo ng parol, malapit ng Pasko. Hoy! 13 man. Bigay nyo na. Mamaya mahuli na naman yan. Hoy. Bye bye.